What's up mga kaminyons? For today's vlog ay nandito po tayo ngayon sa MOTOPAPS Trading sa Floodway, CAINTA. Hindi ko alam yung exact address pero tatanong ko mamaya sa loob. Ito kung makikita nyo pag pag galing kayo ng Pasig, ito makikita nyo yung signage nila MOTOPAPS. Tapos ito, yan. So right side dyan pag gagaling kayo ng Pasig, papunta kasi doon ng CAINTA eh. So, pasokin natin mga kaminyons. Ito kasi yung legit na legit na tindahan ng mga gear, mga riding gears, helmet, parts na iba. Ang mura kasi dito, ma'am. Hello po, ma'am. Ma'am, ano ba yung pangalan mo po? Okay, si Ram. Si Ram. So, bali anong address po nito? East Bank Road. Tawag pa. Layo. Pagsiyatin na lang. Ano pong pinaka-address? East Bank Road, Murang. Ayun. So sa mga pupunta po dyan sa around dito sa Metro Manila, hanapin nyo lang po yung address na yun sa Google. Sa Google Maps na yan. Or sa Waze. O i-search nyo lang po yung MOTOPAPS Trading. So ito po yung mga product ni MOTOPAPS. May riding jacket. Ayan. May padding din siya, syempre. May padding siya yan. Ito, yung price po pala nila ay tanong niyo na lang po dun sa Facebook page nila. Ano Facebook page? MOTOPAPS Trading Search niyo lang MOTOPAPS Trading sa kanilang Facebook page. So, yung kanilang mga riding jacket, ito po. Ayan. So, yung sa price, hindi ko na sasabihin kasi sila na nakakaalam nun. Basta, i-share ko lang sa inyo na mura dito. And, sa naghahanap ng mga, ito, tank bag ba to? Yan, tank bag po. Ito po, meron sila. Riding gloves, mask. Ito ay, ano to, ma'am? Scarf mask. Yan. Yan, may gloves din. May gloves. Tapos, ito yung mga ito yung knee guard tsaka pang elbow. Ito po. For the price, mga kaminyos, visit nyo lang po yung kanilang FB page. And, sigurado I am sure na talagang mura po dito. And mabait pa ako, tingnan mo si ma'am. Available din po sa kanila yung riding jersey na to. Ayan. Shoutout Troy Lee Design. Yan. Troy Lee Design Bicycle Moto X-Race yan. Troy Lee Design long sleeve. Tapos meron din sila na riding pants. Yan. For the price din sa FB page nila. So, also available din po si handle bag. Ayan. Yung price po sa FB page nila. Ayan. So, naghahanap po ng mga helmet. Available sa kanila si Ibo. Siyempre, NHK. Shoutout to NHK. Ayan yung helmet ko. NHK. Ayan, DP1000. Shoutout to NHK. Sa naghanap ng NHK, Ibo, yan, Spider, shoutout Spider, LS2, yan, available po sa kanila sa MOTOPAPS Trading. Ayan, may price sila, 2,209, yan, 2,900. May HNJ din po dito, kung HNJ, Zebra, KRC, HNJ. Yan first helmet ko, HNJ. So, inarbor ng tatay ko. Balikan ulit natin itong mga riding jacket nila. Pwede magsukat? Pwede. So, paano? Wag na pala. Hindi ko na susukat. Yan, papakita ko lang po sa inyo yung yung padding. Ito pwedeng paano yung padding niya. Tingnan natin. Para nasa loob. Ayun, ito po yung padding niya talaga.
siguradong siguradong safe yung mga dibdib nyo. Ayan. Anong ba na? So soon bibili ako niyan pag nakasahod na ako. Tapa akong sahod sa YouTube eh. Ayan. Thanks pala kay Sir MOTOPAPS. Thank you MOTOPAPS kasi pinayagan niyo ako na makapag-vlog dito kasi noon pa ako gusto mag-vlog dito kasi gusto ko ma-share dun sa ibang rider yung mga affordable na riding gears, riding jacket. Ito, ayan, siguro ito yung nila pang back. Ito yung tawag dito? Ayun, back protector nung jacket. Ayan, inistorbo ko pa sila. Babalik pa. So lahat naman po is may mga protector jacket na to. Huwag na kayong magtatlong isip ang bumili. Kasi napakamura dito. Di ba nag-shipping din po kayo? Ako kami ni Shopee. Ayan, sa Shopee. Meron din silang account sa Shopee. MOTOPAPS Trading din po. Ayan, search nyo sa Shopee, Lazada, Shopee and Lazada, MOTOPAPS Trading. So available din sa kanila yung lagi kasing nasisira yung sapatos ko, pang ilang sapatos ko na to. Ayan. And bumili ako dito ng shoe protector ba yan? Ito shoe protector. Tatanggalin ko ulit na demo ko sa inyo. Kasi nakailang sapatos na ko, puro punit na. Diba? Ayan. So sa halagang 220 pesos. Ayan. 220 pesos po siya. Tapos eto, safe na yung sapatos nyo na. Yun men. Eto po sa pagkabit nya. Ayan, ganyan. Thank you po. Wala kasi akong tawag dito, di ako makapagdala ng stand, bawal lang ang cash. Ayan. Thank you po. Ayan. Ito talagang sa worth 220 pesos hindi na masisira yung sapatos nyo. Sa gloves naman po, available din sa kanilang gloves. Ito, may Alpine Star, may ano ba iba? Comini, and Comini. And yun yung available sa kanila. May mask, may leather na Alpine Star. Ayan. Pero kung hindi naman kayo kung hindi nyo makailangan yung kamamahal ka mo, meron din ito ng affordable. Pero kung gusto na pag matagalan, eto, Alpine Star. Tsaka yung mayroon pa silang bracket. Pang bracket ng yun? Yung malaki, pang NMAX. Pang NMAX, tapos Yung HRV, pang MIUI. yun, may pang MIUI. Ayun po, pang nasa taas. Ayun, may pang MIUI din. Pang MIUI din. Yung ordinary bracket, ang available natin dyan, pang Wave, Pang Wave. Smash, SRM, MIUI, Salty. Ay, saltish. Eto naman po sa pang Mga natin. accessories natin, ang available na pang Wave. Puro pang Miu lahat. Sa mga Miu lover dyan, ayan, available din sa kanila ito. Brake lever ba yun tawag dyan? Yung brake lever. Stand. Tapos racing pan. Ayun, racing pan. Pang lock. Disc lock. May disc lock din sila. Ayun. Para iwas nakaw. Side mirror. And slider. Available din po dito. Siyempre, shoutout Ibo. Shoutout NHK. Ito yung tagal ko nakahanap eh. Meron pala sila dito. Kasi yung pambili ko, napadala ko na. Next time na lang. Shoutout Kuya Breezy.
Ayan, may breeze helmet dito. Sa naghahanap ng breeze helmet, available pa po dito. Ilan pa yan? Isa na lang? Dalawa na lang. Dalawa na yung breeze helmet. Unahan na lang. Meron sila dito. Ayan. Sa NHK lover, may NHK dito. Sa Evo lover, ayan. Shoutout dyan sa Evo, sa NHK, saka sa Spider. May mga leg bag po dito. May leg bag. Ayan. May leg bag. May small, medium, large. Ano? Ay, standard lang. Bali, standard din siya. Tactical. Camelback. Tulad ng gamit ko. Camelback. Tapos,